Tingnan niyo naman yung kapalang snow. Natabunan na yun ang aking car. Paano ko pa kayo malilinis yan? Nakakatamad ng mag-scrape ng ice. Mataas pa sa akin. Lapas tuhod na yan, guys. Ayan, kaya naman, cancel na muna yung aking mga lakad dyan. At ang tamad lumabas. Mahirap na yung i-scrape, oh. Sobrang taas na ng yelo. Cancel na muna yung aking lakad for today at di ko kayang linisin yung aking car. Okay guys, kaya yan, balik tulog na muna tayo. Balik tulog, time check 10 AM. Nakakatamad gumala ngayon. Ito guys, oh. Sobrang kapal ng yelo ngayon. Hindi ko alam kung hanggang kailan yan. Baka hanggang bukas. Sa may mga lakad dyan, ingat-ingat po kayo dyan. At sobrang kapal ng yelo ngayon. Kita mo naman yan, oh. Ay nako. Ito ang mahirap dito. Pag may lakad ka, bigla mong ipopostpone kasi ganyan ang weather. Lang guys, baka bukas okay na yun. O hindi ko alam kung okay na siya bukas. Basta, ingat na lang po kayo dyan. Okay? Ayan. Sige na guys, matutulog muna. Balik tulog na lang muna tayo. Okay, see you. Bye. At nilalamig na po. Ayan na yung aking cardo, no? Natabunan na. Okay, see you. Bye.